Yun mga kamaton, on board gali kanday ma'am sa ako no. Alin sila sa Las Real mga kamaton. Nakuha ko sila sa pull out ng base namon mga kamaton. So mga gwapa, shout out muna sa aton channel mga gwapa. Shout out sa Shout out. So mga kamaton na kuya pala kanday ma'am. So hindi siguro bagay sila mo kuya yung mga mukha nila. So lahat sila mga tisay mga kamaton eh. So liwat mo mga kamaton. Liwat mo sila kaningalan mo gwapa. Marie, Yeah. Christine. Kristen. Opa, magkilala kayo kay Maton. So mga kamaton, diretso sila sa CPU, sa school nila mga kamaton kasi gagraduate na sila sunod na linggo. Sana June. Ayun, mapapicture sila mga kamaton ha. Subong ugto mga kamaton. So makita naton yung kagandahan nila mga kamaton no. So sa liwat sa taot way mga friends da kag mga kamag-anak nyo. Quarantine nyo mga gwapa. Hi friends. Ayun, sige na sa taot na kayo. Hi friends. Subscribe to Maton channel. So mga kamaton, sandali tabi natin kay may ambulansya sa likuran daw kamaton. Padaanan natin. Ayun, nakadaan na ang mga ambulansya kamaton ha. So tuloy natin mga kamaton nga gwapa. Anong course ba sabi nyo kanina sa akin? Astronaut. Ayun, Agriculture. yun mga kamaton. Sino gani kayo ma'am? We are the Armstrong. Yeah. So, agriculture mga kamaton ng ilang kuan mga kamaton aning kurso nila kamaton. So, subong Hindi po kami naglalago. ano, ilang kuan yon, ilang taon yon ang course nyo nga agriculture? 4 years? 4 years. Hindi pa pala rin. Ah, Hindi pa pala rin. 6 years. 6 years. bakit? Mahirap po. Opo, mahirap. Ayun mga kamaton. Hindi So, po madaling mag-agriculture. Madaling kumain. Expectation nila, ano lang, di ba? Tanom-tanom lang. Pero Tanom. hindi. Tanong-tanong lang. Pero nananim po kami ng Sama ng loob. yun mga kamaton, mahirap pala yung course na kuan na agriculture. Pasulot kami nung ano. Sige. So mga kamaton, pasok tayo ha. Pasok! So, Ayun, sit out. touchdown, CPU. Ituloy nyo, isabi nyo yung, Touchdown yung mga si classmate Pio. nyo na sumakay kayo kay Maton. Sumakay kayo kay Yung mga Maton. classmate namin yun hindi nananapak. Nasumbag na rin yung napak yan. Hindi na nanapak. Kayo Hindi na ay aming mamansin. susumbagin. Ayun mga kamaton, yun ang salita namin. Medyo may halo na simple ilunggo kami mga kamaton eh. Yun, pasok na kami mga kamaton. Mga ganda kami. Ayun. Sorry guard. We're pretty. So, ari na kami sa sulod sang ilang school mga kamaton nga CPU. So, isa ka... Golden Lion. So, Anong university na itong CPU? Central. Central Philippine University. Matagal na pala yung Talikod na yun university. sa wala, no? Pero Sige. malikot yun sa Or sa GNT. Sundin natin yung GNT. Pawala ko no? Yes, pero malikot lang sana. Oh, siyempre. Libot. Libot-libot tayo mga kamaton. Tikat lang. Or Center of the Philippines. Yun, sana sabi nyo, hindi walang siguro yung graduate nyo. Siguro na yun. Manifesting. Oh, Hindi man. kasi pipicture na kayo, ilagay na kayo sa kwan eh. Oo, sa piyak. Ine? Hindi sa piyak. Hindi dito. Direta? Ano sa talaga dito yung break? Tay ulok. Tay manakog dumanta. Sa dinta? Dira lang lang sa babaw. Drop off lang lang. Sige. So, mga kamaton, dire na lang muna huwag ang mga gwapa. Oh. So, sobrang init kamaton, oh. Titire? Yes. Oh, yun mga kamaton, baba ka na yung ma'am. So, mag-set out na lang kayo. Bye! Okay. Wait lang. Si Christine, no? Tin, ikaw na tin. Ayun. May 50 ka mo da. Sige. Kasi si Leo, tin. Ibigyan nyo lang ko ng 120 kasi sumakay kayo kay Maton. Salamat ka, Maton. Hindi
Laman ko. Wala. Iba si Manong Mera. Wala gid, wala gid. O sige na lang, 100 na lang. 100 na lang. change. Ay, sa plus sa akong nga wallet, 100 girl. Ay, dami ay. Ayun. Sa card sorry tayo na bayad. Wala change. Pwede na kami vlog. So, naghanap pa si ma'am ng barya mga kamat. So, thank you Gapa. Thank you sa inyo ah. Thank you po. Sige, sige, thank you. Salamat ah. Thank you. Yun, Gwapa. Thank you sa inyong pagsakay-sakay maton ah. Thank you. So, ingat lang kayo. Bye-bye. So, sana gagraduate tayo. Thank you. So, nakababa ng mga kamaton, nakapanahog ng pasahero ko nga mga maton, nga mga gwapa, mga kamaton. So, sana tuloy na ang graduation nila sana. Wala nang ano pa mangyari mga kamaton kasi sobrang hirap sa 4 years na course ng mga kamaton. Napakahirap talaga yung araw-araw gasto ng mga parents. Yun, napakahirap mga kamaton. So, sana sa mga magulang lang mga kamaton kung nga pasahero ngayon, sana so set out na lang sa mga magulang. So mga kamaton na hasta na lang din yung kamaton kaya mangita naman ta sa mga gwapa naman liwat nga mga kamaton na pasahero kamaton. So sana kuha naman tayo sa best at saka sa para mga kamaton. So monitor tayo mga kamaton.